po, hindi gagawa tayo ng masarap na merienda, masarap na dessert. So, gagawa tayo ng Puto De Leche. So, ito na yung mga ingredients niya. So, para dun sa ating egg custard, kailangan natin ng 4 eggs, medium size. Lalagay na natin sa ating mixing bowl. And then, maglalagay tayo ng 3/4 cup wheat condensed. So, lagay na natin. Then, lagyan natin ng 1 tablespoon vanilla extract. Then, mix lang natin until completely na to, no? Ma-mix na maigi. So, pagka completely combine na yung 4 egg yolks, pati yung ating condensed milk and yung ating vanilla extracts. So, i-steam natin ito ng 5 minutes. Lalagyan na natin sa molder. So, prepare na natin yung molder ng ating Puto de Leche. So, lagyan natin ng butter yung mga molder. So, maglalagay na tayo ng ating egg custard dun sa ating molder. So, 1/3 lang nung i-fill natin dun sa molder. So, ready na i-steam ito yung ating egg custard. So guys, i-steam na natin ito ng 5 minutes. So, tara. So, lalagay na natin yung ating egg custard dun sa ating steamer. So, while waiting dun sa ating egg custard, so, gagawin na natin yung ating puto butter. So, lagay na natin yung ating egg yolk, egg white. Dapat guys, yung consistency niya parang gumawa tayo ng pancake yan, ganito. Yan. Yung lang, hindi masyadong malabnaw, hindi masyadong malapot. Tamang-tama lang. So, lalagay na natin ito dun sa ating molder. So guys, sinango na natin yung after 5 minutes na na-steam, i-add natin yung ating butter sa ating Puto de Leche. 3/4 lang yung steam na natin. Okay, tatakpan uli natin. Steam natin siya ng 10 to 12 minutes. So guys, ito na yung ating nalutong Puto de Leche. So, napakadali lang niyang gawin.
preparation time natin 10 minutes and cooking time ay 15 minutes. So nag-total tayo ng 25 minutes. So gawin nyo na rin to para matuwa naman yung mga family natin sa gagawin nating masarap na dessert. So tikman na natin. Ayan o. Guys, tikman na natin kung masarap. Ang sarap niya. Yung leche plan niya, ang smooth and creamy. So guys, kung nagustuhan niyo itong video na ito, please like and subscribe to my YouTube channel. Ingat po, God bless. So, ako naman magtitikim. So, if you like this video, subscribe and like. So, I hope you like this. And subscribe to the recipe.